katutubong awitin hanggang sa Pinoy rock and roll. Marami na ngang pagbabagong pinagdaanan ang musikang Pilipino. Pero ang ibinibida ng ibang musikero ngayon ang tinatawag na music fusion. Kung ano yan, alamin sa report ni Sandra Aguinaldo on assignment. Ang musikang Pilipino, hinalma na ng panahon. Pero paano kung haluan ng banyagang timpla ang purong tunog Pinoy? Kung ang mga katutubong kanta, lalapatan ng modernong rock and roll, habang ang mga makabagong banda, gagamitin naman ang mga tradisyonal na instrumento. Sa ang direksyon patungo ang musikang Pilipino? Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, kung ang hangarin lang ay mapreserve at mapalawak pa ang kulturang Pilipino, walang dapat ipangamba. Ang importante riyan, ma-preserve, mapanatili mo yung essence ng ating musikang katutubo. Kaya okay lang, wala naman masama. As long as there is some kind of fun, integration, na hindi magsasuffer yung ating katutubong musika. Mismong sina Joey Ayala at Sammy Asuncion na mga haligi ng musikang Pilipino, ibinibida ang music fusion o mas kilala bilang world music. Yung ang lahat ng bagay ay magkaugnay, magkaugnay ang lahat. Yung areglo niya, gumamit nito, hegalong at saka gongs, yun mga malalaking agong. Mm. Tapos yung lyrics niya, Tagalog. But these instruments are not associated with Tagalog culture. So doon pa lang, may fusion na. Tapos yung content, scientific. Hindi emotional, hindi siya critique of society. It's scientific. So it's fusion on many levels. Lahat naman ng bagay dapat na nag-grow eh. Sayang naman kung dyan lang siya eh. That's why I give this version of Sarumbanggi. Binago ko siya, hindi ko siya yung da-da-da-da. Ginawa siyang... Ginanong ko siya eh, parang ano, nagbago eh. It is the only way para magkaroon tayo ng tamang identity. Naniniwala naman ang kilalang Pinoy jazz musician na si Bob Aves na sa kabila ng pag-arangkada ng mga kanta ng ibang lahi, angat pa rin ang tunog Pinoy. This is the kind of music that will last longer than, say, commercial music because this one parang is timeless. Believe me when I tell you na... Outside, this is what people are actually, you know, would appreciate more from us. Ang Los Hernandez Quartet, kung dati tumutugtog na sa mga cruise ships sa iba't ibang bahagi ng mundo, ngayon piniling magbalik sa sariling bayan. At dito sa bulaluhang ito sa Tagaytay, araw-araw nilang hinaharana ang kanilang mga customer. Sumasabay sa agos ng pagbabago, lumilikha ng magandang musika. Maging ang pag-indak, nakikiayon sa modernong panahon. Ang Technic Cleans naman, isang grupo ng mga kabataang Pinoy na nakabase sa Hawaii, hip-hop man ang postura at galaw, umaangat pa rin sa husay sa pagsayaw ng tinikling. Pagbalik-balik na rin mo nga naman ang mundo, mapa-traditional man o makabago. Pagdating sa larangan ng musika, hindi patatalo ang lahing Pilipino. Araw-araw, minuminuto, nagbabago ang kultura. So ano, what's there to lose? Ang importante nga is, nagbabago ka. Kasi pag ganun ka lang palagi, parang inuulit mo na lang yung kultura na patay na. There is no borderline in music. Sandra Aguinaldo, GMA News.